Sahod. What's up sa inyo, sa mga kagugkuk natin dyan? At syempre, andito na naman tayo sa isang seaman vlog. Vlog ba to? What's up sa inyo, mga kagugkuk natin dyan? Syempre, ito pa rin si Gugkuk at isang seaman. At syempre, 6 months na akong on board. And yun nga, hirap. So, pag-uusapan natin ngayon about sahod. So, syempre, bago natin pag-usapan ang sahod, unahin muna natin yung contract naming mga seaman, no? So, ito yung sample ng POA contract namin na mga seaman. So, ito yung POA contract namin. Pinold ko siya. So, ayan. Contract ko is 10 months. Then, ang rank ko is Ordinary Seaman. And, ang basic salary ko monthly is $489 per month. So, ang currency natin na pinag-uusapan dito is dollars, syempre. Tapos, yung overtime ko, guaranteed, basic. So, ang guaranteed overtime ko is 244 overtime. $244 yung overtime ko. Then, ang leave pay ko per month is $130 leave pay. So, a total of $863 per month. So, punta naman tayo ngayon sa sa mga allotment ko. So, $300 is para sa mama ko. Tapos 200 para sa sarili ko. Ayan, dan yung pangalan ko. The total of $500, no? So sa $500 na yan, i-minus natin sa 863 ko. $863 minus 500. Ayan yung total per month ko na pera. Ang baba ng sahod namin, no? Pero wala ganun talaga. Kailangan natin kumayod. Siya nga pala, yung pinakita ko sa inyo na rate namin, yung sahod na pinakita ko sa inyo is sahod lang namin dito sa company na to, okay? May mga company din na nagbibigay ng mas mataas o mas mababa dito sa company namin. Syempre, madaming shipping company dyan. Yung pinakita ko lang na rate sa inyo is dito lang sa company namin, okay? So, don't get me wrong, baka sabihin nyo lahat ng seaman, lahat ng ordinary seaman is ganon yung sahod, okay? Hindi. Yung rate na yon, pero yung rate namin yon nasa na siya, nasa mid class na siya. Medyo magandang offer na yon para sa mga seaman, no? So, ayun nga. Pero mostly reason ng mga seaman kung bakit pumipirma sila ng contract, maski mababa man yan, minsan pa nga kahit sobrang baba, the reason is matinding pangangailangan ng pera talaga. Madaming utang, madaming pamilya, minsan madaming luho.
So, ayun, wala pang 2 buwan, wala pang 3 buwan is alis agad, pirma agad kahit mababa yung sahod, no? So, wala eh, ganun talaga. So, sana may natutunan man kayo dito. May natutunan ba kayo dito? Parang wala eh, no? So, paki-click naman yung like button dyan kung nagustuhan mo tong video na to, at syempre paki-click na rin yung subscribe button, no? So once again, this is Guk Guk, a seaman, syempre vlogger din, vlogger ko, no? So ciao, thank you for watching.